So ito okay na siya. Nagawa ko na itong Endura one door refrigerator. So 5 years na mahigit itong ref na to. So yung naging problem niya, hindi siya maandar. So hindi siya lalamig kasi hindi maandar yung compressor. So pati itong ilaw na to, wala ito kanina. So ngayon nagawa ko na siya. So ngayon nag-yellow na siya. Yan. Ito okay na? Okay na? Ang bilis. Siyempre, nako home expert eh. Dito yellow na rito, baka mo. Yellow na yan. Hala, oo nga. Diba? Sabi ko siya, there's no way na hindi magagawa yan. Kapag ako, simple lang yan. Basic lang yan. Ang medyo may... ang medyo mahirap lang yung inverter, pero kayang-kaya ko pa rin. Diba? Yan. Tama, umuusok-usok pa, diba? Malakas pa naman. Ito mo. O, yellow agad, diba? Wow. Oh, kapag kaagad ng yellow. Sabi birthday ko na anak ko bukas. Oo. Sasara ko lang, okay na to. So, okay na siya. Problem niya, actually madali lang naman kahit na motor ang sira nito dahil na ang dami ko na napalitan ng motor. Ito, pero in this case kaya wala siyang power kasi wiring ang sira niya, electrical wiring. Yan, dali ko rin naman matrace yan. Okay na siya. Yan, tuwan-tuwa si Mamat. Bukas birthday niya. May magagamit sila. Yan. Okay na. Working pa naman itong ilaw. And then, kapag kaagad ng ilaw niya. Hirap putputin. Tigas ng yelo. Yan, yelo. Dito, hindi ko na makutkot at yung tigas na. Ang yelo. Pagpagod mo. Thank you, Lord. Yan, okay na. Sasara ko lang. Tuwan-tuwa na yung customer at nagawa ka agad. Ito kasi mga ganitong manual na rep. So, very basic lang to. Napakadali lang gawin ito. Medyo nahihirapan lang kapag mga inverter. Yan, medyo masakit ng konti sa ulo. Pero at least nagagawa pa rin kahit na mahirap ang sira niya. Basta kabisado. Yan. Okay. Sara ko lang.